Yun oh. Hey mga kamot-mot, what's up? Kamusta? So it's been a while after tayo ulit nakapag-motovlog at nakagawa ng ganitong motovlog episode. So for today's episode no mga kamot-mot, gagawa lang tayo ng isang quick gadget review for today regarding sa aking GoPro Fusion. So i-discuss lang natin ang mabilisan kung worth it pa ba siya gamitin after 3 years since nag-release siya last 2018. So tara mga kamot-mot at samahan nyo ako sa isang quick gadget review today. So kita-kits sa daan and let's go mga kamot-mot! Alright! Yun ang mga kamot-mot, share ko lang mabilisan lang. Ito yung newly upgrade natin kay Mochi Mochi na in-install natin. Ayan o, hindi ko na siya actually vinlog. Yung aking bagong tail tidy na na-acquire from Teva Moto. So doon ko lang din ulit nabili yung aking dating signal lights. So yan naging slick and sexy. Paano masabi? Ang ating Yamaha R15 version 3. Di ba? Yan, sinare ko lang mga kamot-mot. Alright. You think you know me? Ayan mga kamot-mot, tulad ng sinabi ko kanina i-review natin ngayon yung ating GoPro Fusion. So ang purpose lang nitong quick gadget review natin is to check after 3 years kung worth it pa ba gamitin itong GoPro Fusion natin Actually itong GoPro Fusion ko mga kamot-mot regalo sa akin to ni Commander. Sana. So ayan, ginagamit ko ngayon siya for motovlogging. At syempre, kaya din natin siya ngayon i-review. Kumbaga, magbibigay tayo ng verdict, Kumbaga, kung okay pa ba siyang gamitin after 3 years. Kasi, dun sa mga hindi nakakalam, ang GoPro Fusion is nirelease last 2018. So, 3 years na siya. So, syempre, madami ng mga lumabas na mga, alam nyo na, mga bagong updated na 360 camera. Na tulad nung bago ng GoPro yung GoPro Max. Tapos yung brand na kalaban nito yung Insta360 na 1X2. So yun yung ngayon yung mga bagong 360 camera na ginagamit mostly ng mga sikat na motovloggers. So basically papakita lang naman natin mga kamot-mot yung mga usual na gamit nitong GoPro Fusion, although hindi ko na siya iisa-isahin kasi syempre more on na lang siya yung functionality na lang yung i-discuss natin, yung kung paano siya mag-turn ng mga kuha. To give you an idea, ang GoPro Fusion kasi sa nyo na siya magagamit yung anong tawag doon, post editing. So doon mo siya makokontrol kung saan mo siya gustong i-redirect. So kung gusto mo siyang papuntahin sa kaliwa, sa kanan, sa harap, or sa yung sa akin, kung gusto ko makita yung sarili ko. So ipapakita natin yung lahat mamaya, okay? Napakita na natin yung mga different directional shooting method. So aside from that, actually itong GoPro Fusion meron tong
voice command. Hindi, So wow. para hands-free mo na siya kukontrolin. So ilalagay ko na lang sa description yung mga different commands na nagagamit or usually mapapakinabangan nyo during shooting, no? Ayun, sabihin mo lang yung mga different voice commands niya, kung kailan mo siya gustong i-start mag-record, start mag-photo, and everything. As in, sobrang dami niyang voice commands na pwedeng pagpilian or pwede mong gawin habang nagdadrive ka, kung nakakotse ka man or nakamotor. Yun! So, anong final verdict natin dito mga kamot-mot, no, sa ating GoPro Fusion? So, worth it pa ba nga talaga siyang gamitin after 3 years? So, sa akin, to be honest, no, kung i-rate ko siya from 1 to 10, 10 being the highest, para sa akin, nasa 8.5 siya. So, bakit? Ang reason ko lang naman is, syempre, as long as nagagamit ko siya during travels, ito kapag usual na bumibiyahe lang, tapos magmo-motovlog, ang ano lang naman sa akin dito, ang importante lang naman sa akin is as long as yun nga, nasi-share ko dun sa viewers, or at least kapag bumibiyahe nga ako, napapakita ko yung environment ko in 360 degrees na itsura ng buong paligid, all goods na ako doon mga kamot-mot. So kumbaga, as long as yun nga, nagagamit ko yung full functionality ng GoPro Fusion, okay na tayo doon mga kamot-mot. So yun, so hopefully mga kamot-mot at mga viewers natin dyan, meron tayong natutunan para sa ating quick gadget review for today. Salamat sa panonood, and see you on my next vlog. And as always, this is Kev Novato saying, ride safe, stay safe, and God bless. Peace, mga kamot-mot. Alright. Woo!